mga ka-rider at dito na naman tayo sa highway kung saan wala talaga tayong maabala at malinis. Bago ang lahat, kung bago ka lamang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na at click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. At ayun nga, susubukan natin itong Honda TMX 155 CDI. Sa mga hindi pa nakapanood, sinubukan namin ito sa Sniper 150 na stock. Bagong-bago pa lamang ito mga ka-rider. Bagong-bago pa. Registered pa lang, hindi pa siya masyadong na-break-in kaya natalo siya nun mga paps, mga ka-rider. At hindi po naniniwala ng stock lang po ito. Ipapakita natin mga ka-rider yung makina niya. At papaanda rin natin. At pumalo siya ng 125 noon mga ka-rider. So nagpalit kami ng set ng sprocket niya ngayon mga ka-rider. Nakaraan 1432, ngayon mga ka-rider ang set ng sprocket nitong Honda TMX natin 1434 mga ka-rider. At stock lang po siya mga ka-rider. So papaanda rin natin mga ka-rider. Papaanda mo pa, para malaman na stock lang siya mga ka-rider, papaanda natin. So ayun mga ka-rider, dinig nyo naman, stock na stock mga ka-rider. Papakita natin yung pati yung pipe niya mga ka-rider, stock din. So susubukan natin ngayon mga ka-rider kung papalo siya ng 140. Kung kaya ba, try lang natin mga ka-rider. So ito yung mga kasama natin. Hi YouTube, kumusta ka? Wow! Ayun nga mga ka-rider, susubukan natin kung kaya ba 140 top speed. Baka sa mga ano dyan mga ka-rider, itong speedometer natin, baka mayroong mga hindi naniniwala, pati speedometer natin mga ka-rider stock lang po yan, hindi natin pinalitan, original po niya lahat. So ayun nga mga ka-rider, andito na tayo sa pinaka straight na daan mga ka-rider. Susubukan na natin itong Honda kung kaya ba itatop speed natin kung kaya ba mga ka-rider. Itututok ko yung carburetor niya mga ka-rider, na yung makina niya kung stock ba talaga. Papakita natin mga ka-rider, stock po yan mga ka-rider, kita nyo naman. So tara, subukan na natin mga ka-rider. Par par no jak on dala na biyak di bang ka biyak pa na alam ang camera kano ja kina di ba so tara. $120 lang. Isa pa mga ka-rider. Tayo mga ka-rider. Grabe. Gumagewang ako mga ka-rider.
130. 130? Oo, no. Nahihirapan eh. Sana lumakas ka pa, soon. 130 mga ka-rider. So susubukan pa natin last mga ka-rider, susubukan natin last na. So kaya ba papalo pa tayo ng 140 o lalampas tayo ng 130 mga ka-rider? Gumigewang tayo eh. Sige, tara. Grabe, 130 lang mga idol. Mga 130 lang mga ka-rider. Gumigewang na. Gumigewang na tayo. Nangay talaga mga ka-rider. Makulanay, sukor, kinto par? Makulanay sukorta to. Ha? Jeparay. Makulanay sukorta to. Mau pa, balik ka kita. Makulanay so, ha? Gigiwang ano eh? Iwang ka? Matagtag lang ti. Kaway sir, kaway. Ka-video niya pa, video. Ka-vlog niya, ka-vlog. So, ganito lang mga ka-rider. Maraming salamat sa panonood. So, kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-like naman dyan at pa-comment. So, ayun lang mga ka-rider. Maraming salamat. Abangan nyo po sa susunod namin vlog. Mag-subscribe na po kayo para lagi kayo updated sa mga bago namin videos. Di ba par? Opo. Subscribe na! Ayo, Jom, punta ka. Bigyan mo ko ng helmet.